Sorry. For today's video guys is i-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung kilay ko. So this is gonna be tipid bushy eyebrows. So yung mga gagamitin natin guys is very affordable talaga and mabibili mo lang siya sa tindahan and sari-sari store. So ito yung sikreto ko kung bakit bushy tingnan yung kilay ko. And I think some of the makeup artists ginagamit din nila tong technique na to. I also found it in YouTube guys. So, i-share ko sa inyo. So, yung mga kailangan natin is yung mga kailangan natin is ano ba talaga? So, yung mga kinakailangan natin water, a little amount of water, tapos kailangan din natin ng old yung ginagamit nyo sa pangkilay, pwede rin yung old eyebrow mascara nyo, yung tool niya, yung pang supply, or pwede naman yung mascara. Nasa ba yun? Yung mascara nyo guys. So, ito siya guys. So, this is it. So, make sure guys ha, ang ingay sa labas. So, make sure guys na hugasan nyo siya, very clean na siya before nyo siya i-brush sa kilay nyo. So, ito is ginagamit ko na siya always. Kaya, so, meron na siyang nakaano dyan. May dumi na siya. So, ito yung last product natin na mabibili nyo lang sa tindahan. And this is very affordable guys. So, I think nasa 20 pesos lang to. So, ang ginagamit ko is yes guys, sabon. That's right, sabon yung ginagamit ko. So any kind of soap guys na pwede niyong bilhin, basta sabon yung pangligo ha, hindi yung panglabas. So ito yung ginagamit ko guys. Ito yung sikreto ko kung bakit nag-stay in place pa rin yung kilay ko, kung bakit bushy siya tingnan. Okay, so ituturo ko sa inyo kung paano siya i-apply. So, first is kunin natin yung eyebrow brush natin. Pwede nyo rin gamitin yung spoolie nyo by the way. So, sa akin ito yung ginagamit ko kasi separate yung spoolie ko. And then, a little amount of water. So, a little amount of water. So, i-dip nyo lang yung brush nyo dito sa water. Ganyan. And then, itatap nyo lang kung merong mga excess water dyan para, para hindi siya basang-basa talaga. So, I'll stay it for 1 to 2 minutes. Hindi naman siya totally i-dry, but para mawala lang yung mga excess water niya, guys. So, ganyan. Or pwede nyo rin siyang, pwede siyang i-apply automatically, but it depends. Pero sa akin is, stay ko lang siya within 1 to 2 minutes. But, if nagmamadali ako, so, hindi ko na ako nag-wait ng 1 to 2 minutes, guys. So, after ko na siya na-dry for 1 to 2 minutes, so, ito na yung sabon. So, ang gagawin ko is, i-rub lang yung brush dito sa sabon. Ganyan. So, I rub it all over the tool applicator, guys. So, hindi natin siya pwedeng, hindi natin goal na mabula yung So, yung parang may sabon lang mapunta dito sa brush. So, ganyan lang siya, guys. So, after this, saka ko siya i-apply sa eyebrows ko. So, yung gusto natin is bushy eyebrow. So, yung pag-brush natin is pataas siya. So, ganito lang.
for about 1 to 2 minutes again to let it stay, to let it absorb yung sabon sa kilay. Kasi pag na-absorb siya, doon na yung parang siyang maging eyebrow gel na talaga na tumitiga. Hindi naman totally tumitigas, but parang ganun na rin siya na tumitigas siya sa kilay. Nag-stay in place yung kilay. Guys, so I let it stay for 1 to 2 minutes. Tingnan niyo yung strands ng hair ko. Tumataas talaga siya. So makikita mo na yung difference niya sa kita niyo siya, guys. Ganyan. Pero since hindi talaga perfect yung kilay ko, pag na-brush ko na talaga siya pataas, doon ko na makikita yung gap sa kilay ko, yung mga missing hairs na kailangan ko siyang i-fill in para maging on flex tignan yung kilay ko. So for that, ang gagamitin ko na pang kilay, guys, is ito. Pomade. Yes, ito yung ginagamit ko. Kapag lalagay nito is dito ko lang siya nilalagay. So, since yung strands ng hair natin is pataas na, so, yung paglalagay or yung stroke natin is pataas din para sumusunod lang siya sa kilay natin. So, to make it more natural. So, ganito siya talaga. Siya, guys. So, this is my kilay. So, sometimes ganito lang siya. Pero, since I want it to stay for long, for a whole day talaga, so, I'm using an eyebrow gel. Dalagyan rin ako ng eyebrow gel. So, the eyebrow gel that I'm using is very affordable talaga, guys. And, mabibili nyo siya sa Watsons or any store or any mall. So, sa mall ito mabibili. So, the product that I'm using is Caroline. Oops. Yes, Caroline, guys. So, this is only for 145 pesos. So, very affordable talaga siya na eyebrow gel. At saka, talaga siya. Tumitigas yung kilay. Tumitigas. Concealer para maging siya tingnan on flakes. So I'm using this one, Caroline still. This is only 100 pesos nung nabili ko siya, guys. So I'll be using a concealer brush. So, yan, guys. Tapos na tayo sa ating kilay. Yeah. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katuwa, isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Wow, baby, nais kong nakita yung dalagitang Pilipina. So hopefully, guys, nagustuhan niyo itong video na to. And please don't forget to like, subscribe, and click the bell button for more upcoming videos. So thank you so much and see you in the next vlog. Goodbye! Ciao!